Mas maaga sa itinakdang schedule ang pagdating ni Pangulong Halal Benigno Aquino III at outgoing President Gloria Arroyo sa Quirino Grandstand. Kaya naman hindi inaasang mapapaaga ang inihandang programa at magkakaroon ng ilang aberya sa inaugurasyon. Nagpapatrol Ces Orenia Drilon. Alas 5 pa lang ng umaga ay gising na si President-elect Benigno Aquino III sa kanyang tahanan sa Times Street. Kwento ng security staff, nag-almusal si Pinoy ng itlog na maalat, sinangag at daing. Sa harap ng bahay naman, maaga pa, may mangilan-ngilan ng supporters ang matyagang naghintay upang siya'y makita. Eksaktong alas 9:45 ng umaga, sakay ng puting Land Cruiser. Umalis na si Pinoy upang sunduin si Pangulong Arroyo sa Malacanang. Sa Malacanang, nagpunta si Pinoy sa guest house dahil napaaga siya ng dating. Pero natagalan siyang lumabas sa guest house at naghintay si Pangulong Arroyo. Sa huli, nagkita na at nagkamayan ang dalawa at tumulak na patungong Quirino Grandstand. Sa Quirino Grandstand, hindi bumuhos ang nagbabadyang ulan, kundi ang dilaw na talulot ng mga bulaklak na pinasaboy ng helicopter. Kulimlim ang panahon, pero mataas ang enerhiya at damdamin ng mga dumalo sa inaugurasyon. Salamat sa ating bagong Pangulo, Benigno Noynoy Aquino III. Ngunit hindi napigilan ang ilang aberya sa seremonya. Hindi dumating sa tamang oras si Vice President-elect Jejomar Binay, na agaw eksenang dumating habang ginagawa ang departure honors kay Pangulong Arroyo. Base sa protocol, dapat ay una siyang dumating kay Pangulong Aquino at Arroyo. Pero ayon naman sa kampo ni Binay, hindi sila ang atrasado, napaaga lamang ang dating ng dalawang Pangulo. Kapansin-pansin din ang 2 beses na tila pag-isnab ng dating Pangulo kay Noynoy nang iabot niya ang kamay nito. Una ay para alalayan si Gloria Arroyo sa pagpanik sa platform at ang pangalawa naman ay sa pagbaba nito. Hindi maipinta ang mukha ni Pangulong Noynoy, pero sa huli, nagkamayan pa rin ang dalawa bago sumakay sa kotse si Arroyo. Dahil maaga nga ang dating ni Pangulong Arroyo at Aquino, maagang natapos ang mga inihandang kanta ng Apo Hiking Society at ng grupo ni Ogie Alcacid at Regine Velasquez. Napaaga din naman ang pagbasa ni Senate President Enrile sa proklamasyon. Halos 1 oras bago ang schedule nito na dapat sana ay 15 minuto bago magtanghali. Kaya naman, nadagdagan ng mga musical numbers katulad ng kay Noel Cabangon at Philippine Philharmonic Orchestra na wala sa orihinal na programa. Pero naging patok ito sa mga manonood at nakadagdag pa sa kasiyahan. Ayon sa saligang batas, kailangan manumpa ang Pangulo around high noon eksakto. Kaya medyo napaaga ang programa at kaya kailangan medyo maglagay muna ng masasabi nating filler numbers para lang makasiguro na yung legalidad ay maobserbahan. Kaya naman sa kanyang pag-MC ng programa, sinabi ni Jim Paredes na ang naganap ay People's Inauguration. Hindi gaanong formal at dinadaan sa remedyo ang mga aberya. Ces Orenia Drilon, Patrol ng Pilipinas.